Samantala, arestado sa Tondo, Maynila, ang anak pamandin ng isang barangay chairman na nagbabagsak daw ng ilegal na droga sa kanilang lugar. May live report si Marisol Abdurrahman. Sol. Emil, hawak na ng Regional Drug Enforcement Unit ng NCRPO si Benedict Cortez. Nasa drug watch list siya, no? Hindi lamang ng barangay kundi ng buong NCRPO. Anak din siya ng barangay chairman na si Ricardo Cortez na kabilang naman sa narco list. Inaresto si Cortez kanina sa Tondo, Maynila nang isilbi na ng mga operatiba ng Drug Enforcement Unit ng NCRPO ang search warrant sa kanilang lugar. Naabutan ng suspect sa kanyang tirahan na tila lango at wala sa sarili. At matapos ng haluhugin ng motoridad ang lugar, hindi na-recover ang mga sachet ng shabu na nasa 50 gramo at meron itong street value na 340,000 pesos. Na-recover din ang mga drug paraphernalia at nakuha rin mula sa kanya ang shotgun at mga bala. Ayon kay NCRPO Chief Major General Guillermo Eliezer, patunay raw ito na involved nga ang mag-ama sa droga. Ang nakababatong Cortez daw ang nagbabagsak ng droga sa kanilang barangay at sa mga kalapit pa raw na lugar. Hindi naman itinigin ng suspect na nakuha sa kanya mga droga, gayon din ang baril. Pero sabi niya, Emil, hindi raw siya nagbebenta, kundi gumagamit lang. Hindi rin daw alam ng kanyang ama ang kanyang gawain. Ang barangay chairman naman ng Ricardo Cortez na makausap natin sa telepono, itinanggi ang paratang at sangkot siya sa droga. Emil. Sol, please, nasa watch list ba itong anak ni chairman? That's right, Emil. No, nasa watch list itong anak ni chairman, kaya siya sinabi sa search warrant dahil bukod nga din doon sa kanyang involvement sa drugs, allegedly, ay involved din daw ito or posibleng konektado ito sa mga grupo na involved nga sa mga shooting incidents sa Manila, Emil. Maraming salamat, Marisol Abdurrahman.